dadaluyan ng kalangis natin mga kabaka. Madali lang pong gawin yan. Yan, 45 tayo dito. Yan, 45. Ito hindi na masyado ng 45. Tinaas ko ng konti. Dito tayo, dito mag ano ng langis. Ganyan. Pupulwal ko ito mga kabaka. Tapos nagamit natin doon sa ano, chamber. Natin ito dito. Tanggalin pa natin yan. Ito na mga kabakal. Welding na natin. Full weld. Saka nalinisan na rin natin. Ayan. Lalagay natin ito doon. Sit up natin ito doon sa ano.
na sunod. Hindi tayo kawal.